Hello guys, punta kami sa ilog. Punta kami ng ilog at maliligo daw sila. Hindi ako maliligo. Ayan, update mamaya guys pag nasa ilog na kami. Ngayon na naman lang ko guys nakabalik dito sa lugar ng asawa ko. Ayan, laki ng ilog dito guys. Ang lawak. Harap ka doon, Ate Mia. Lalo tayo. O, dyan ka lang. Umupo ka lang dyan. Tapos harap ka lang, Ate Mia. Daw lang ato. Baka pati sa mata. Magkasabay sa mata. Magayon man, Apio. May makalubog, bagong riban. Hoy, kayong dalawa, layo nyo na. Alam, may nakasurat. Ha? I love you too. I love it. May makalubog ng payo. Uy, baka makabilang ka. Picturean mo kami tatlo. Ano ka dito? Hindi tayo gagalaw.